Nakakuha kami ng ibon. Oh, baby na ibon. Oh. Baby! Oh, pinapakain ng kanin, gatas. Dapat siguro gatas lang. Hindi pwede. Pwede yung ano nga ganyan, oh. Tinutunaw lang yan. Alin? Alin pa? Dietary. Ay, siya. Kakainin niya yan? Tinutunaw lang, then ginalagay sa syringe. Hmm. Kent, sit properly, Kent. Sit on the chair, please. Yes. Sit properly, Kent. Baka mahulog ka. Kain ang bird. Kain, baby. Tulog! Ano tulog? Ano tulog? Wawa ang bird. Wawa. Ano, Kent? Wala. Wawa, bright. Wawa. Bright. Nagkain ang bird. Ayan na. Kain, bright. Gutom pa, gutom. Nanganap pa yan pagbuto. Doon. Gutom. Hungry. Kain. The bird is hungry. Yun lang yan? Kunti lang kumain. Tapos. Hehe. All night. Good night na daw. All night. The bird is going to sleep na, Ken? Yes. Hmm. Yeah, it's back. Scratch daw niya ang back pa. Scratch back daw niya yung bird. Papatulogin. Smells good? It smells good. Opo. All night. Natulog na yan. Matutulog yan? Lala. Tulog. Tulog. La. Tulog. La. Ilalagay mo sa kahon. Tulog. All night. Yan. Good night, bird. Palang makain. Bright. Tulog. Tulog? Yan ang bird. Wait lang, anak. Pinapalamig ko pa. Don't touch that, ha? No. Be gentle, ha? Yes, ma-sleep na ang bird. Ayan na yung bird namin. Wawa man. Nahulog yan, guys, dun sa puno. Nahulog dito sa lupa. Kain, bright. Buti hindi natapakan. Mami, kain, bright. Opo, ang kain ang bird. Bright. Opo. Tulog. Tulog. Buti nakita ni Kuya. That's not my pet. Pet anak, hindi puwet. I would rather. Sabi ni Ken, puwet. Sabi ni Kuya, pet. That's my pet. Kinakain. Ito yung isda. Kain, papa, kain. Tulog. Opo, opo, tulog ang bird. Kain. Yummy, Queen. Yes, yummy sana. Inom siya ng melon juice. Hello guys, naglilinis ako dito sa kwarto. Tapos na ako alis ng mga agiw. Ilalagyan ko na lang ng mga kortina. Lalagyan ko lahat ng mga bagong kortina, yung ganito. Ay. Ito guys, yung kinakabit ko. Ilalagyan ko ng mga kortina. Diyan. Diyan. Mga naka-stack ko lang yan na kortina dun sa cabinet. Ito lalagyan ko pa yan guys. Saka ito aayusin ko pa yan. Against the light. Mamaya guys, update ko kayo pagtapos ko nang gawin.
Ayan na guys. Hanggang doon lang yung cortina. Hindi na umabot doon. Pero okay lang. Inayos ko na yung ano doon, wall. Ayan na. Oh, ganda Ken. Ganda. Don't know. Oh, go there.